susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo mananatili anumang hamon. Ikaw pa rin ang Panginoon, tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Isang maulang Wednesday evening po sa bawat isa. At muli tayo po ay narito upang magpuri ulit sa ating Panginoon at makinig ng kanyang salita sa gabi pong ito. So kahit po umuulan, kahit bumabagyo, so wala pong makakapigil sa atin na magpuri at sumamba sa ating Diyos at mag-aral ng kanyang salita. Amen? Amen. Handa na po ba tayo magpuri sa ating Panginoon? Amen. Atin po bang mga puso ay bukas na magpuri at sumamba sa ating Diyos na buhay? Amen. Amen. Kaya po sa gabi pong ito, tayo po'y humawit. Muli tayo magpuri, magbigay, pagsamba sa ating Panginoon. Amen.
your presence with singing. Come into your presence. Enter your gates with a thankful heart. We are going to celebrate. All of heaven is waiting. Its power is on its way. We will shout, shout hallelujah, lifting to you, mighty roar of praise. You deserve our highest praise. We can't get more.
Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Standing in awe of your grace, setting my feet in your way, entering into your presence, to behold you face to face. Sing God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed, my Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, Lord, wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. I set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. We'll follow you. To your arms I am secure, all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. To your arms. To your arms I am secure, all of
Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. So Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Sing in church, we will sing to your arms. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found a strength. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, I will give my life to you. Lord, I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, I will always follow you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Ambassador of the kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus my
Lord, narito, O Diyos, ang iyong mga anak. Handa, O Diyos, to serve you, to love you, to do your will, Panginoon. Lord, maraming salamat sa presensya mo sa gabi pong ito, Lord God. Muli, ang mga puso namin ay bukas, aming mga isipan, aming mga tenga, upang marinig namin, O Diyos, ang iyong salita, Panginoon. Maraming salamat, Lord God. We give you all the praise. We give you all the glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Isang magandang gabi po sa bawat isa, isang malamig na gabi. Dahil tuloy-tuloy po ang ulan. So, wala pong tigil. So, masarap matulog. Tama? So, pero sa gabi pong ito, nandito pa rin tayo sa ating live stream at sa mga bawat isa po na narito upang makinig muli ng salita ng Panginoon sa gabi pong ito. So, handa na po ba tayong makinig ng salita ng Panginoon? Amen. Sabi mo nga sa katabi mo, mag-amen ka naman. Handa na po ba tayong makinig ng salita ng Panginoon? Amen. So handa po natin, importante, ating puso, ating isipan, at ang ating mga Biblia. Ayan. At notebook, kung meron po tayong gustong i-notes. So importante rin po, meron po tayong notes at yung Bible po natin. So kahit po dyan sa ating mga tahanan, so kunin po natin yung ating Bible, ating mga notebooks, para masulat natin ano ba yung sinasabi ng Diyos para sa atin. Amen? So sige po, simulan po natin. So ang title po ng isi-share ko po ngayon ay Serving God Effectively. Ayan. So ano po ba ibig sabihin nun? Serving. Katulad po ng inawit natin, di ba? Serving you for all eternity. Ano po ba talaga ibig sabihin ng serving? Ayan. Tanungin natin yung sarili natin. Nagsuserve ba ako sa Lord effectively? Iba po kasi yung pag sinabing serve lang, iba naman yung pag sinabing serving effectively. Amen? So, ano ba yun? Kumbaga, tanong mo yung sarili natin, Lord, ako ba ay nagsuserve sa'yo effectively? Effective ba yung pagsuserve ko? Yung paggawa ko sa church? Yung pagpunta ko sa church? Yung pag-involve ko sa isang ministry? Effective ba, Lord? So, are we serving God effectively? O nagsuserve lang tayo kasi sabi ni ganito? So, minsan po, may mga tao, yun nga, magsuserve, kumbaga, gagawin lang yung isang bagay na to dahil sinabi ni ganito. Dahil sinabi ni leader eh. Dahil sinabi ni pastor, ni bishop eh. So parang, you are serving, pero nagiging effective ba yung pagsaserve natin? Kung tayo ay napipilitan lang, halimbawa sabi ni pastor, ikaw ang mag-song lead dito sa Sagana. O ikaw mag-song lead dito sa Paranaque. Meron ba sa puso natin na medyo, bakit ako? Diba? Pero sige na nga, gagawin ko na nga kasi sabi eh. Utos eh. Diba po? So, may times na ganon sa buhay natin. Miski ako po. Katulad nung first time na sinabi sa akin na, yun nga, magtuturo ako, mag-handle ako ng isang church. Parang sa puso ko, ayoko. Pero dahil sinabi, gagawin ko na lang. So parang yung pagsaserve ko, kumbaga, nagiging effective ba yun kung sa pilitan? Kung merong, kumbaga, hindi bukal sa puso. So, paano ba tayo magsaserve effectively? So, how can we serve God effectively? So, ask yourself, am I really serving the Lord? So, sa pagtugtog ba, sineserve ko ba talaga ang Diyos?
Sa pagpunta ko ba ng Bible study, talaga bang nasa-serve ko dyan ng Panginoon? So, ayun po ang tanong. So, God doesn't call any of us to a task that challenging. So, hindi tayo tatawagin ng Panginoon sa isang gawain na sobrang hirap. Kumbaga, yes, may may challenge, medyo nahihirapan tayo, pero hindi po ibig sabihin nun na hindi natin kaya. Kumbaga, ibibigay po sa atin yan ng Diyos, yung gawain na yan, kasi alam ng Diyos na kaya po natin. Amen? So, and usually, He calls you to serve in a situation that is beyond your natural abilities, so that you are forced to depend on His strength. So, madalas po, hindi lang minsan, ang ipapagawa sa atin ng Diyos ay yung mga bagay na hirap tayo. Yung mga bagay na sa tingin natin hindi mo forte. Halimbawa, si Tito Dudes, si tatay, sabihin, o sige, mag-dance ka na lang. Sali ka sa dance ministry. So, hindi naman yun yung forte niya. Diba? Pero minsan po, ang ipapagawa sa atin ng Panginoon, yung hindi mo forte. Kumbaga, yung hirap tayong gawin. Bakit naman ganun? Diba? So that you are forced to depend on His strength. So para doon tayo mag-depend sa kakayahan ng Panginoon, hindi po yung sa sarili nating kakayahan. So ang key verse po natin, basahin po natin sa Exodus 4, verses 1 to 31. So mahaba po ito, pero dapat kasama pa rin po ang Exodus 3 Pero ikikwento ko na lamang po kasi kadugtong po ng Exodus 4 yung nangyari dito. Exodus 3 yung nangyari sa Exodus 4. Sige po. So sabi po kasi dun sa Exodus 3, ito po yung time na si Moses ay tinawag po ng Panginoon. Yung burning bush, alam po natin yun, di ba? So tinawag si Moses ng Panginoon sa pamamagitan po ng burning bush sa Mount Sinai. So nakita po yun ni Moses. Tinawag po siya dahil may ipapagawa sa kanya ang Panginoon. Ano po yun? Pinapapunta siya sa Egypt para yung people of Israel ay, kumbaga, i-rescue niya. Kasi parang na-oppress sila dun So yun po yung mission ni Moses na bigay sa kanya ng Panginoon. So i-rescue mo yung mga people of Israel sa Egypt, pinapapunta siya. Pero dun po sa chapter 3, makikita po natin dun kumbaga makikita natin dun kung ganong kapareho natin si Moses. Kasi po doon pa lang, marami na po siyang sinasabi sa Panginoon. Marami na siyang reason para lang hindi masunod yung inuutos sa kanya ng Panginoon. So una sabi niya doon, Lord, paano pag tinanong sino ang nagpapasabi sa akin yan? So marami na siyang nire-reason out sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, sabihin mo sa kanila, I am who I am. Yun ang sabihin mo, ako ay ako. So, yun po. Basahin natin yung sa Exodus 4. Exodus 4 verses 1. Sabi po dito, But Moses protested again. So sabi po dito, nag-reason out na naman po si Moses. So what if they won't believe me or listen to me? What if they say, the Lord never appeared to you? So marami po siyang if. Paano Lord kung hindi sila maniwala sa sasabihin ko? Na hindi sila maniwala na talagang kinausap mo ako? Sabi ni Moses. Verse 2. Then the Lord asked him, what is that in your hand? Ano daw po yung nasa kanyang kamay? Ano ba yung hawak niya? A shepherd's staff, sabi ni Moses. Moses replied, 3, throw it down on the ground. The Lord told him. So Moses threw down the staff and it turned into a snake. Moses jumped back. So yung staff po na hawak ni Moses, sabi ng Panginoon, iagis mo yan sa sa lapag, sa ground. At naging ahas po yun. So dun po nakita ni Moses yung kapangyarihan ng Diyos. Ito po yung unang ginawa ng Diyos sa
sa kanyang, yun, yung pinakita yung miracle sa kanya, kay Moses. Then the Lord told him, reach out and grab its tail. Next. So Moses reached out and grabbed it and turned back into a shepherd's staff in his hand. So nung hinawakan po ni Moses yung ahas, dun po sa buntot, sabi po ng Diyos, so naging staff daw po ulit. Naging kahoy ulit. Next. Verse 5, perform this sign, the Lord told him. Then they will believe that the Lord, the God of their ancestors, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob really has appeared to you. So sabi po ng Panginoon, i-perform mo din to. Ipakita mo rin tong ginawa ko na to sa mga tao para maniwala sila na talagang kinausap kita. So 6, then the Lord said to Moses, now, put your hand inside your cloak. So sa sa cloak. Put his hand inside his cloak. Moses put his hand inside his cloak, and when he took it out again, his hand was white as snow with a severe skin disease. So ito po yung pangalawang power. Kumbaga dito makikita ang kapangyarihan ng Diyos. So, ginawa po ni Moses yun, ilagay niya yung kamay niya sa cloak niya, at pag tingin niya ng kamay niya, kumbaga mayroon ng sakit, may disease na. So, 7, now, put your hand back into your cloak, the Lord said. So, Moses put his hand back in, and when he took it out again, it was healthy as the rest of his body. So, naging healthy naman po ulit. So, the Lord said to Moses, if they do not believe you, and are not convinced by the first miraculous sign, they will be convinced by the second sign. So may dalawa ng tools si Moses. Di ba po? Meron na siya, binigyan na siya ni Lord eh. Yun nga, gagawing ahas, yung staff. Yung pangalawa, yung sa kamay niya. So sabi ni Lord na, pag nakita nila to, maniniwala na sila sa iyo. Pero ano pong sabi ni Moses? 9, sabi po dito. And if they don't believe you or listen to you, even after these 2 signs, then take some water from the Nile River and pour it out on the dry ground. When you do, the water from the Nile will turn to blood on the ground. So ito na po yung pangatlo na miracle ng Panginoon. So kumuha daw po ng tubig galing sa Nile River, and will turn blood on the ground. So magiging dugo daw po yun. So meron ng 3 tools si Moses. Andyan na, nasa harapan na niya yung 3 gagamitin niya para maniwala yung mga tao na kakausapin niya. Pero ano pong sabi ni Moses? But Moses pleaded with the Lord, "Oh Lord, I'm not very good with words." So makikita mo natin, binigay na ng Diyos. Binigay na po ng Diyos yung, kumbaga, kailangan natin. Yung weapon natin para magawa lang natin yung kailangan nating gawin. Kasi po, hindi tayo ipapadala ng Diyos, hindi tayo bibigyan ng Diyos ng isang gawain na hindi niya tayo sasamahan, na hindi niya tayo bibigyan ng kailangan po natin. So nakikita po natin dito, di ba? Bago papuntahin si Moses, binigyan na siya ng 3 miraculous sign. Pero, nagreklamo pa rin si Moses. Anong sabi doon? I'm not very good with words. Lord, di ako magaling sa pagsasalita eh. Bulol ako. Pero nandun na yung 3 miraculous sign. So, I never have been and I am not now. Even though you have spoken to me, I get tongue-tied and my words get tangled. So, nagkaroon pa rin ng reason si Moses para hindi magawa yung pinapagawa ng Diyos. Sa atin po ba? Ano po ba yung pinapagawa ng Diyos sa ating mga buhay? So kayo lang po ang makakaalam niyan. Dahil bawat isa po sa atin ay may iba't ibang calling. Alam po natin yan, di ba po? Pero yung calling na yon, binigay na po sa atin ng Diyos yung kailangan natin. Knowledge? Kailangan mo ba ng wisdom? Kailangan mo ba ng talent? Ano pang kailangan mo? Ibibigay ko na yan. Pero yun nga, minsan po sa buhay natin, nagre-reklamo pa rin tayo, kumbaga, umaayaw pa rin tayo, ayaw pa rin nating gawin yung gustong ipagawa ng Diyos sa buhay natin. Kahit nandyan na yung kailangan.
yung mga tools natin. Andiyan ang Bible, meron na tayong sasakyan, pwede na tayong pumunta sa gantong church, gantong lugar, para mag-share. Pero minsan po, yun nga, marami pa po tayong dahilan. So next po, tuloy po natin. 11. Then the Lord asked Moses, "Who makes a person's mouth?" Sino ba ang gumawa ng bibig mo? Sino ba ang gumawa ng bibig ng mga tao? Who decides whether people speak or do not speak? Hear or do not hear? See or do not see? Is it not I, the Lord? 12. Now go, I will be with you as you speak, and I will instruct you in what to say. So tignan po natin yung 12. Kumbaga may panibago na namang promise ang Panginoon kay Moses. Sabi doon, sige, sasamahan na kita. Dito na ako sa tabi mo. Pumunta ka lang dyan. Sabihin mo lang sa kapitbahay mo na may church dito, sama ka. O kaya naman, sige, nandyan yung talent. Binigyan na kita ng talent. Pumunta ka sa church, gamitin mo yung talent mo. Nandyan na yung tools mo eh. Pero minsan sasabihin, Lord, ayoko. Ako eh. Lord, di ko kaya yan. So marami pa rin po tayong nagiging excuses. Pero sabi po din, but Moses again pleaded. Nagsabi na naman si Moses, Lord, please send anyone else. Lord, iba na lang. Huwag ako, Lord. So, kumbaga, itong verse 13, naranasan ko rin po ito eh. Pag sinasabi po na magiging pastor ako, Lord, ayoko. Iba na lang. Kasi hindi yan yung forte ko. Hindi ako dyan magaling, Lord. So parang nakita ko yung sarili ko po dito na sabi ni Moses, iba na lang i-send mo, Lord. Kasi hindi talaga ako marunong magsalita. 14. Then the Lord became angry. So nagalit na ang Panginoon. So nagagalit din po ang Panginoon. Then the Lord became angry with Moses. All right, sabi niya. He said, what about your brother Aaron, the Levite? I know he speaks well. And look, he is on the way to meet you now. He is on the way to meet you now. He will be delighted to see you. Talk to him and put the words in his mouth. I will be with both of you as you speak. So yung si Aaron daw po, yung kapatid niya. And I will instruct you both in what to do. Aaron will be your spokesman to the people. So si Aaron na po yung gagawing magsasalita kasi hindi daw po bulol si Aaron eh. Next po. He will be your mouthpiece and you will stand in the place of God for him, telling him what to say. 17. And take your shepherd's staff with you and use it to perform the miraculous signs I have shown you. So, ayun po. Number 1. How can we serve God effectively? So, number 1 po. To serve God effectively, depend on His presence and strength, not on your abilities. Ulitin ko po To serve God effectively, depend on His presence and strength, not on your own abilities. So kapag may pinapagawa po pala sa atin ng Diyos, kumbaga, kailangan maging depende tayo doon sa strength niya, sa presensya niya, sa galing ng Panginoon, sa power ng Panginoon, hindi po sa ating sariling abilidad. So minsan po kasi, nagiging kampante tayo eh. Kumbaga, example na lang po, ako. Pagigitarahin ako. Wala akong problema dyan kasi marunong akong magitara. So kumbaga, meron kang lakas ng loob kasi alam mo sa sarili mo na kaya mo yung gagawin. Pero, ano ba yung kayang gawin ng Panginoon sa paggigitara ko? Di ba po? Kung nakadepend lang po ako dun sa alam ko, nakadepend lang ako dun sa skill na meron po ako at hindi na ako dumidepende sa gagawin ng Panginoon,
sa skill na meron ng Diyos, so ibig sabihin, I'm not serving effectively. Kasi po yung sarili ko ang, kumbaga, sarili ko lang yung inaasahan ko eh. Marunong ako mag-guitar, sige, walang problema. Pero kumbaga, pag tumayo po tayo dito sa harap, it's not your own ability. It's not our own talent. Yes, yan yung tool na binigay sa atin ng Diyos. Tool po natin yan to serve. Pero hindi lang po yan yung kailangan nating, kumbaga dyan na tayo mag-depend. Okay, maganda yung boses ko, nagsiserve na ako sa Panginoon. Kumakanta na ako, mataas yung boses ko, nagsiserve na ako sa Diyos. Kung naging kampante na po tayo doon, na puro ability lang po natin, are we serving effectively? Kung hindi na natin re-recognize ang ability ng Panginoon, yung presence ng Panginoon, yung strength ng Panginoon na kailangan po natin. So next po, why do we need to depend on God's presence and strength? Bakit po ba kailangan natin yon? God often calls you to do that which is beyond your abilities and resources. So ito po, tayo daw po ay tinatawag ng Diyos dun sa mga bagay, yun nga katulad po ng sabi ko kanina, na beyond dun sa kaya nating gawin. Beyond your ability. Kumbaga, kung hindi mo kayang mag-share, yung pala dun ka tatawagin ng Diyos na mag-share. Bakit? Kasi hindi yun yung ability mo. Kumbaga, ididepende mo yun sa Panginoon. Lord, hindi ko kaya to, ikaw na bahala. Di ba po, nasasabi natin sa buhay natin yun, Lord, ikaw na bahala. Ikaw na ang bahalang kumilos dito, Lord. Kasi, kumbaga, hindi ko talaga to forte. Ikaw na ang bahala dito. So, dun po natin mai-experience yung strength, yung presence ng Diyos kapag natuto po tayong magdepende sa ating Panginoon. So, yun nga, minsan, nasasabi natin, hindi ko kaya magsalita, nahihiya ka. Ako po, kilala niyo po ako, di ba po, dati. Kumbaga ako, takot ako sa tao. Ayoko po talagang makakita ng tao. Dahil, alam mo po yun, ang iniisip ko kasi dati, pag may tao, kung ano-ano yung sasabihin sa akin. So lahat po yun, kahit po sino ka pa, kahit bishop, kahit pastor, kapag nakita po ako ng tao, aalis talaga ako, ayoko po talaga. Pero, yun nga, hindi ko po naisip sa sarili ko na nandito po ako sa harap na mag-share, nagsasalita po ngayon. Kasi nga, yun nga, I depend on God kasi alam ko hindi ko kaya to, Lord eh. Pero dahil sabi mo, dahil may tool ka na binigay sa akin, gagawin ko dahil alam kong kasama kita. So, tingnan po natin sa 2 Corinthians 3 and 5. 2 Corinthians chapter 3, verse 5. Sabi po dito, it is not that we think we are qualified to do anything on our own. Our qualification comes from God. So hindi daw po natin pwedeng sabihin sa sarili natin, isipin natin na kaya ko na to mag-isa. Magaling na ako dito. Di ko na kailangan ng Diyos. Di ko na kailangan ng presensya ng Diyos kasi marunong naman ako mag-guitar eh. Marunong naman ako magsalita eh. Marunong naman ako kumanta eh. Di ko na kailangan ng presensya ng Diyos. So, pero sabi po doon, our qualification comes from God. Hindi po sa sarili nating abilidad, kundi sa ating Diyos. Dahil po, tingnan po natin sa John 15:5. John 15:5. Sabi po dito, yes, I am the vine, you are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit, for apart from me, you can do nothing. So makikita po natin dito na kapag dumepende tayo sa Diyos, kapag kumapit tayo sa Diyos at hindi tayo himawalay ng sarili lang nating abilidad, sabi po dun, we can do nothing. Wala po tayong magagawa. Kahit magaling po tayo, kahit magaling ka magturo, kahit matalino ka, puro
Kumbaga, nakapagtapos ka ng mataas na pag-aaral, nag-aral ka sa music, magaling ka, pero kung sariling abilidad po natin yung pinapamuhay natin sa buhay natin, wala po tayong magagawa. Amen? Amen. Next po. When God calls you to do something beyond your natural ability, don't make excuses for why you can't do it. So pag meron na pong pinagawa sa atin ng Diyos na hindi natin kaya, sa tingin natin hindi natin kaya, don't make excuses. Mahirap po itong gawin, sa totoo lang po. In reality, kumbaga, mahirap po talaga siya, hindi mo kaya eh. Pero, kumbaga, sabihin natin sa sarili natin na huwag na tayong gumawa ng excuses na huwag nating gawin to. Katulad nung kay Moses, di ba po, sa Exodus 4 verse 10, sabi niya doon, Lord, hindi ko talaga kaya. Bulol ako, hindi ko kayang magsalita. God will help you and He is the one who will speak for you. So ito po yung, kumbaga, lagi kong sinasabi sa sarili ko tuwing, katulad po nito, meron po akong isi-share. So hindi ko alam, ano ba yung nasa isip niyo? Ano ba yung nasa isip ng mga tao? Tama ba yung sinasabi ko? Maayos ba? Pero ang iniisip ko na lang, God will speak for me. Ang Diyos ang magsasalita, hindi po ako. Amen? So ganun din po sa bawat isa sa atin. Kung nahihiya tayong mag-share, nahihiya tayong, kumbaga, gamitin yung tools na binigay sa atin ng Diyos. Ayaw natin, marami tayong reason. Isipin na lang po natin, ang Diyos na ang nagsabi, I will speak for you. I will be with you. Sasamahan tayo ng ating Panginoon. So when the Lord calls you to do something beyond your ability, His presence and power are sufficient. Don't make up excuses for why you can serve Him. Wag na po tayong gumawa pa ng mga rason para hindi natin mapagsilbihan ng Diyos. Nandito na po tayo. Kumbaga, andyan ka na. Gagawa pa ba tayo ng rason para umalis pa? Para hindi pa natin gawin yung pinapagawa sa atin? So sabi po doon, don't make up excuses for why you can serve Him. Lahat po tayo kayang mag-serve sa Panginoon effectively. Kailangan lang po nating sundin at wag nang magdahilan pa sa pagsunod. Number 2, to serve God effectively, be ready for the difficulties of the mission. Ayan. So ito po, lahat po ito, nararanasan din natin. So kapag may pinapagawa sa atin, dapat maging ready na tayo na minsan, yun nga, may hirap, may challenge, merong kang kailangan daan ng medyo lubak-lubak. So, tingnan po natin dito sa Exodus 4, verse 18 to 23. Yan, sabi po dito sa 18. So, Moses went back home to Jethro, his father-in-law. Please, let me return to my relatives in Egypt. Moses said, I don't even know if they are still alive. Go in peace, Jethro replied. 19? Hanggang 23, okay. 19, before Moses left Midian, the Lord said to him, return to Egypt, for all those who wanted to kill you have died. So makikita po natin dito, si Moses po, umalis po siya doon sa, kumbaga, kung saan siya naninirahan. Kung saan yung comfort zone niya. So ano po ba yung naranasan dito ni Moses na medyo nahirapan siya? Siyempre, settled na siya dun eh. Kumbaga, halimbawa, sa ating mga tahanan, pag nasa bahay tayo, relax tayo dun eh. Settled tayo dun, wala tayong problema kasi nasa bahay. Pero pag sinabi ng Diyos, pumunta ka dito at magsusong lead ka dito, minsan kailangan nating umalis dun sa comfort zone natin. Kung saan tayo relax. Diba? Kung saan tayo masaya. Kumbaga, yung hindi tayo na-challenge. So yun po yung naging challenge dito kay Moses. Kailangan niyang umalis doon
sa hometown niya papunta ng Egypt. So sa atin po, kahit simpleng bagay, ano ba yung mga bagay na kailangan nating talikuran to serve God effectively? Marami po. Kung halimbawa po, isa po tayong singer sa club o kung saan man. Pero sabi sa'yo ng Lord, dito ka umawit sa simbahan, sa church. Are we willing na iwanan yung, kumbaga kung yun yung trabaho mo, na umawit kung saan-saan, just to serve God effectively? So marami po sa buhay natin. Ano ba yung comfort zone natin? Ano ba yung hindi natin maiwanan para ibigay sa Panginoon, para iserve sa Panginoon? Di ba po? So marami po yan sa ating buhay. So ano pa? Number 3, to serve God effectively, be obedient to His commandment. So ito po, lagi pong, kumbaga this month, ang ating pong team ay obedience. Puro pagsunod. So para daw po makapag-serve tayo sa Panginoon effectively, be obedient to His commandment. Kasi po, hindi tayo makakapag-serve, hindi tayo susunod. Di ba po? Doon pa lang po sabihin sa atin ng Panginoon, o sige, gagamitin kita bilang song leader, bilang Bible study teacher, bilang ushering. Pero pag hindi po tayo sumunod, wala rin po mangyayari. So kaya po yung mga itinuturo po sa atin ngayon about obedience, so napaka-importante po yan, kumbaga kasama po yan sa ingredients para mapaglingkuran natin ng Diyos effectively. So hindi po natin dapat babaliwalain ang obedience. So learn that to serve God effectively, you've got to obey Him. So hindi lang po obedience, pati po kailangan submission. Kailangan po nating isubmit yung sarili natin, yung buhay natin sa ating Panginoon. Kasi we can obey, katulad nung shinare ni Pastora May, di ba? Pwede tayo mag-obey, pero minsan sa pilitan. Di ba? So kailangan may submission din. Kumbaga, let's submit ourselves, hindi lang basta obey ng obey. So last po, number 4, to serve God effectively, work with people who are willing to follow God's ways. So ito po, kailangan meron tayong kapartner. Meron tayong kasama na mag-serve. Kasi po, mahirap naman. Diba, na pupunta tayo sa isang lugar, mag-isa tayo, ikaw na yung kakanta, ikaw na yung opening prayer, ikaw na yung closing, ikaw na yung giving. Pwede naman, pero mas maganda po kung meron tayong kapartner, meron tayong kasama na magsaserve sa Panginoon. Parang sa ano lang po yan, sa music. Hindi po pwedeng drums lang. Pag drums lang, puro drums lang ang tumutugtog, masakit po sa tenga, maingay, kasi walang melody, puro pukpok lang dyan, cymbals. Pag guitar lang, okay naman, pero mas maganda pa rin yung may bass, may drums. So, ganun din po sa pagsaserve sa Panginoon. Sino ba yung, kumbaga, kapartner natin na mag-serve? Sino ba yung willing na samahan ka? Sino ba yung willing na kahit anong mangyari, hindi ka iiwan, sasamahan ka? Amen? So, sino ba yon? Kung kailangan po kasi natin magtulungan. Mahirap po nang mag-isa lang lagi. Di ba po? So, tingnan po natin, nasa ano po ito Exodus 4:27-31. Verse 27. Now, the Lord had said to Aaron, "Go out into the wilderness to meet Moses." So Aaron went and met Moses at the mountain of God, and he embraced him. So nakita po natin, in-embrace ni Aaron si Moses. Moses then told Aaron everything the Lord had commanded him to say. And he told him about the miraculous sign the Lord had commanded him to perform. So sinabi ni Moses, ano ba yung pinapagawa sa kanya ng Diyos? So sa atin po,
kapag may partner tayo, ito yung gagawin na, ito yung gagawin mo ha. Ikaw ang naka-assign dito ha. So tulungan mo ako ha. Ikaw ang magpapakanta ha. So mas maganda po yung may interaction. Meron tayong katulong, meron tayong kasama. So 29. Then Moses and Aaron returned to Egypt and called all the elders of Israel together. 30. Aaron told them everything the Lord had told Moses. And Moses performed the miraculous sign as they watched. Then the people of Israel were convinced that the Lord has sent Moses and Aaron. So dalawa po sila, Moses and Aaron. When they heard that the Lord was concerned about them and had seen their misery, they bowed down and worshiped. So sa buhay po natin bilang Kristiyano, bilang nagsaserve sa Panginoon, bilang may calling sa Diyos, sino po ba yung Aaron sa buhay natin? Nakita na po ba natin yung Aaron na kasama natin na mag-serve? Kasama natin humayo, umulan, bumagyo, bumaha, lumindol, kasama natin pumunta sa gantong lugar? So nakita na po ba natin? So mahanap din po natin yan kung nasaan po tayong church. Dahil tulungan po tayo dito. Hindi po tayo, kumbaga, hindi po tayo turuan. Siya na lang. Ayoko pumunta dyan eh. Mainit. Bilang isang pamilya tayo sa church na ito, kailangan po, nagtutulungan tayo. Meron tayong unity in the Spirit. Iisa po yung goal natin. Iisa yung aim natin na mapalawak, na ma-share ang Word of God sa mga tao na hindi pa nakakilala sa Kanya. So to serve God effectively, depend on His presence and strength. Be ready for difficulty. Be obedient to His commands and work with willing people. Ulit po, so yun po yung una. Kailangan dumepende tayo sa Diyos, sa presence ng Diyos, hindi po sa ating ability. Be ready for difficulty. Mahirap man yan. Hindi natin kaya. Kailangan ready po tayo. And then, be obedient. Sumunod po tayo. And work with willing people. Magtulungan po tayo dun sa mga tao na willing tayong tulungan, na willing tayong samahan, na willing mag-serve sa Panginoon effectively. Amen? So conclusion po. So gusto ba natin na mag-serve sa Lord? Na talagang effective, hindi lang basta serve. Hindi lang basta-basta na pichi-pichi lang na pagsaserve. So bawat isa po sa atin, maging sa ating mga tahanan, ask yourselves, gusto ko ba talagang mag-serve sa Panginoon effectively? So ano po yung kailangan natin gawin? Depend on Him. Be ready, tuloy lang. Keep moving forward. Do not stop, do not quit. Di ba po? So, kahit mahirap, may difficulty, may challenges, go lang. Sundin natin ang Kanyang salita at ito po, magtulungan tayong lahat. Amen? So, sa pagsaserve po sa Panginoon, mas masarap pong mag-serve sa Diyos. Kung nakikita natin yung kapatid natin, yung sister natin, o kung sino man yung mga tao na alam natin na Kristiyano na handa ring mag-serve sa Diyos. So, napakasarap pong mag-serve ng sama-sama. Na hindi po, kumbaga, alone ka lang, isa ka lang. Mas maganda po yung tayo pong lahat ay mag-serve sa ating Panginoon. Amen? Amen. Sige po, sa gabi pong ito, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat o Diyos sa gabi pong ito, Lord God, na muli na pinaalalahanan mo kami o Diyos, how to serve you effectively, Panginoon. Lord God, turuan mo ang bawat isa sa amin, Lord God, na hindi dumipende sa galing. Bawat isa, hindi po dumipende sa talino. Hindi po dumipende sa talento.
Hindi po dumipende sa galing magsalita. But Lord, we will depend on your presence. We will depend on your strength. Lord God, tunay nga o Diyos na kung hindi kami kumapit sa iyo, hindi kami lumapit sa iyo at hindi kami mag-depend sa iyo o Diyos, ay wala kaming magagawa o Diyos. And Lord, I pray Lord God na ang bawat isa sa amin ay magkaroon din o Diyos ng handang puso, handang isipan, handang katawan, Panginoon. Ano man o Diyos, challenges sa aming mga buhay, mga problema na aming pagdadaanan while serving you, O Diyos. Lord, I pray, Lord God, na kami pong lahat, O Diyos, ay maging handa. Na kahit, O Diyos, mahirap, hindi kami susuko. Kahit, O Diyos, nasa sitwasyon kami, O Diyos, na kumbaga hindi namin kaya. Pero Lord, lagi namin iisipin, O Diyos, na sasamahan mo kami. Lord, you will speak for us. You will provide everything that we need to serve you. We will obey your command, Panginoon. Kaya po kami, O Diyos, ay narito. Kaya po kami, O Diyos, ay nakikinig ngayon sa aming mga tahanan, hindi po aksidente, Panginoon, na narinig namin ang iyong salita na ito, Lord God. Na patuloy mo kaming pinapaalalahanan na huwag kaming mawawala sa iyong presensya. And Lord, we will serve you with willing people na makakasama namin sa pagsaserve sa iyo, Lord God. Bawat isa po sa amin sa church na ito, Jesus be lifted up. Lord, ay handang mag-serve sa iyo effectively. Wala pong turuan. Wala pong reklamo. Lord, turuan mo kami, O Diyos. Lord, touch our hearts, Panginoon. Lord, alam namin marami kaming pagkukulang sa iyo. Marami kaming dahilan upang hindi gawin yung mga bagay na ipinapagawa mo po sa amin, Lord God. Lord, forgive us. Lord, patawarin mo po kami, Panginoon. Maraming beses naming inayawan, O Diyos, ang mga gawain na ipinapagawa mo sa amin. Maraming beses, marami kaming dahilan para lang hindi magawa ito, O Diyos. Lord, patawarin mo kami. For now, Panginoon, teach us to serve you effectively. To serve you with all of our hearts. To serve you with people around us. Nasama-sama kami, O Diyos, bilang isang church, isang pamilya, magtutulungan, O Diyos, to share your word, to encourage other people to know you more. Lord, hindi lang ang aming bishop, hindi lang aming mga pastor, hindi lang aming mga leader, Lord God, but every one of us. Lahat po kami, O Diyos. Maraming salamat, O Diyos, sa gabi pong ito, Lord God, na muli mo kaming tinuruan. Lord, I pray, Lord God, na sa bawat tao, O Diyos, na nakikinig, nakarinig na iyong salita, Lord God, ay magrema sa aming mga puso ang bawat salita mo na ito. At maisabuhay namin sa aming mga buhay, Lord God. We will serve you. We will obey you. And let your will be done in our lives, not our will, not our ability, but your strength and your presence ang kailangan namin, O Diyos. Maraming salamat, O Diyos. Purihin ka, sambahin ang pangalan mo. In Jesus' name we pray. Amen.
gabi pong ito, muli po tayong umawit. Muli po nating sabihin sa Panginoon, Lord, I'm standing in awe of your grace. Lord, I will serve you. Hindi lang basta talento, hindi lang basta abilidad ng bawat isa, Lord God, but your strength, your presence ang aming inaasahan sa aming mga buhay. We will depend on you, Diyos. Lord, we pray for a servant's heart. Thank you, Jesus. Standing in awe of your grace, setting my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I'm on. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true, clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Standing in awe of your grace. Standing in awe of your grace, setting my feet in your way, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I've run. No longer my ways, let your will be done. Make me
clinging to the cross, I follow. Sing with all of your hearts. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. I set on you, my eyes set on you, in this race that I'm on. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow you. I follow you. Follow you. We will follow you. We will serve the Lord, salamat sa gabi ito, Panginoon, at hindi kayo nagsasawa na iparamdam ang pag-ibig niyo sa bawat isa, Lord God. Salamat dahil lagi niyong pinaparanas ang presensya niyo, Panginoon, sa amin. Salamat ng maraming, Lord God. Salamat po sa buhay ni Brother Van, Panginoon, na patuloy niyo po siyang ginagamit para ipahayag ang mga salita niyo sa mga tao na nangangailangan, Panginoon. Salamat po sa mga biyayang pinagkakalob niyo sa bawat isa, Panginoon. Ingatan niyo po, Panginoon, ang aming bishop po, si Rev, si Pastora Sheik, si Pastora Albi, Panginoon, na makabalik po ng maluwalhati sa church po namin, Panginoon, sa Cavite, Lord God. Salamat po sa kalakasan na pinagkakalob niyo sa bawat isa, Panginoon. At narito kami na hindi tututol, Panginoon, sa kung anuman po'y papagawa niyo sa amin, Lord God. Pagkat kayo po may hawak sa buhay namin, Lord God. At kayo rin po ang may karapatan na bumawi nito, Lord God. Salamat, salamat, salamat. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat po sa bawat isa. Muli po tayo magkita-kita. Sa Friday po, meron po ulit tayong morning devotion. At sa soaking po natin, patuloy tayong magbababad, patuloy tayong magpupuri, aawit sa ating Panginoon. Amen. So maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.